morning! Welcome to my vlog! Kumusta na po? Eto, panibagong umaga na naman po. Pupunta po kami ngayon sa Target para po bumili ng mga kailangan po para mamaya po kasi may darating po kaming bisita. Eh dito po sila magdi-dinner mamayang gabi. Saka ngayon natin matitikman kung masarap ang recipe ni Brian. Okay, Brian, humanda ka. Sana mapanood mo to habang ikaw ay nagde-drive ng Uber. Okay, see you later, guys. Ano po? Eto, nakarating na po kami sa bahay. Hindi ko na po kayo kanina sinama sa grocery kasi ang daming tao. Saka ang lakas ng music po nila kaya hindi din po ako nakapag-vlog. So ngayon po, mag-uumpisa na po tayo magluto kasi darating po ang bisita hanggang bandang 6 o'clock. Ang oras na ngayon is around 2:30. Okay, samahan niyo ako sa pagluluto ko. Maglalagay po ako ng peanut butter sa ating kare-kare. Pagkatapos natin lagay po lahat ang peanut butter sa kare-kare, haluin po natin ng konti. Tapos maglagay po tayo ng anato powder para po magkulay po ang ating kare-kare. Pagkatapos po ng anato powder, haluin po natin para mag-balance po lahat. Pagkatapos po niya, lagay po natin ang gulay at takpan lang po natin habang kumukulo. Sa kaluto na po. Ayan po, malapit na po maluto ang ating chicken inasal, mga siguro 15 minutes na lang. Okay, subaybayan po natin kung masarap ba to o hindi. Parating na daw sila yung mga bisita namin. Saglit lang, tapos nandiyan na sila. Payat na payat, ha? Ito si May. Oh my Lord. Hello, hello. Nag-vlog ako Nag-vlog ako, okay na? Yes, fine. It's okay. Anong tingnan? Tinawag na ba to? Ito? Tatapos po. Ito. Don't hit my hand. Manok sa aso. Nagpa-vlog ka? Ay, wow! Sa Iloilo. Pero it's actually yung dried fish na maalat. Pero I think they mix it with something sweeter so that it's not too salty. Yeah. I don't know what to bring. Sabi ko, kumain na lang. Pinom kayo. Ma? Hi, Max! Hi, Max! Kung nga ka pa, pinapalik ko yung kumain para masalan siya. Oh, pwede si Oliver, ha? Macho! Yan na yan sa person! Ano na? Ganda ng bahay nyo? How often do you guys go back? Ngayon hindi na. Dati, last year, 2 years yata, nag-back and forth kami. Nagtrabaho ako. Ganun talaga, di ba? Ganun Tapos talaga sa nag-quit umpisa. ako, wala na. Dito na kami. Dito na tayo ito, ha? Nag-ano siya, nag-go kart. No card? Ako tayo dito. Ano siya, one day amin. One day? Oh my God. Also, wheat and vegetable. Hindi. Yung vegetable, walang rice, walang bread. Pero ngayon, maintain nila. Maintain nila. Oo, yun yan. Iikot ko to. Araw-araw. Tara, kain na.
Ha? Nangugutom na kita. Hingi ako ng favor kasi hindi, ang chinage ko yung cellphone na natin malis. Yung ano lang yung power cord na may USB. Para ma-charge ko lang. Kahit na ano. Di mo na bigyan yung charger, guys? Can I borrow a charger with a USB end? I just need a USB. Dalaga yung anak. Dalawa lang, alam mo, nagdaga ako na. Hindi na. Teka, I'm just gonna wash my hands. Uy, laki ng bagay niyo, ha? Malaki rin gastos! Yeah, that's true. That is true. Hindi ka mahilig magtanim? Ito mahilig magtanim. Sa gilid, Ah, sa naumpisahan ko na. Nakita namin sana kung maganda naman tanim mo. Pero nahinto. Umuwi ako ng alubas. Meron siyang ano ba? Yung Pero sa pizza. alokbati sa Tagalog. Alam mo, Pero alokbati sa... spinach! Wait, you vlog? YouTube or ano? Facebook? Facebook and YouTube. Oh, wow! Yeah. Kaya, subscribe tayo. Kung ano kailangan share ngayon? Isa ko pa lang. Oh, yeah? Ito lang, subscribe natin. Oo. Nag-release ako. Aba, palo-palo na lang. Kaya dito naman ako nag-smoke ka. But, I don't smoke. Tara mo, drink. Oh my God. Talaga naman, ha? Yung nanay, ano, German. Maganda kasi itim. Maganda Saka naman. yung phone niya, may browning. Sa ilalim. Ay, yung... Ay, thank you. Yung like, may brown na kulay. Gwapo ni Maxi, oh. Uwi kami ng Pilipinas for about 3 weeks na kasi nag-graduate kasi niya high school. Kakilala ko yung Wait stop is here, In-N-Out is here, of course McDonald's lahat pa. There's Chili's, there's, I mean, you know, it's may tayo dito. Hindi pa kami nakakilala ng mga Thai food. I mean, di ba? I mean, there's no, I mean, so, it's really how you want to natera siya ng work. Oh, hello po! Hello po, Mami! Sige, ay tatandaan mo. Hindi na siguro. Kumusta po? Kumusta po? Ay, manahin na po kayo. Yung tagaman kita. Dati, Kaya oo. punta namin si Ate Bepa. Oo. Ako na, may po kami. Nag-isip. Yeah. Tapos yung bunso kong kapatid, dyan naman. Oh, that's nice. Eh, ilang makita ko? Kala ko kumakain na kayo. Sipa. Hindi pa kasi po kayo bumababa. Oo. Kalilipat lang namin mga 2 weeks ago, August 1. Doon pinakatrabaho sa Red Bull City. Nakalalamig Ay, na. yung misis ko si May. Nakalalamig Ayun, na. kaya na pala tayo. Mark. Gak ang gusto ko na itong bagaan. Ay, nani. Kayo na pala kanta. I'm gonna wash my hands. Oh, yeah. Yeah, okay lang. Feel at home. Di ba, mami? Hindi ka naman naiiba eh. Tara, serious? Kaya na, ma, maupo ka na. Ano, lahat ko siya. Hindi, si Ma ang nagluto ng palabok. Ay, wow! Experiment yan. Pero na siya. Chicken Wala masala. naman. Sabi ka po. Ma, maupo ka. Ay, wow, nasa vlog tayo. Kailan behave? Nakuha ka na. Nakuha nandiyan ka na, magkitang-kita ka. Yung isang friend din nila, kung tatlo sila eh. Tapos si Bay sa department nila. Jasper, they also bought a house in Lakefront. So mag-buy sila. Yes. Lakefront, Mantika. Yes, Modesto. Baka nga 5 kind of 210 ako before. Hindi, gano'n talaga, di ba? Alam mo, ano yung dapat? Pero hindi mo gagawin. Alam mo, dapat mo kayo, pero hindi mo gagawin. Start lang ko na. Ay, baka. Inay mo.
So pag ano, how often do you have visitors? Not so much? Tayo na crush ng party nila eh, oh. Sila Ate Bena at saka si Jasper dapat nakarating na dito. Hindi pa? Nakaplano na, di. Ayaw? Tapos nangyari, the day before, napupunta sila dito, nag-text si Jasper. Wala ka, something came up, so hindi matutuloy. Di ba parang Jasper, so nice place. May the day of or the moment of. Ano ba yan? Tama nila. Eh, syempre si Ate Bea hindi naman makapag-drive ng mag-isa na malayo. Pero hindi na nagdagay yung anak niya na isa lang. Yung mga dalawa na. O dalawa na? I think EJ tapos si MJ. yung dito. Preso marami, oh. Dito meron yung supermarket. Oo nga, sabi nga niya yung G. Pero hindi pa namin nakapagsabi. Yung may-ari, kapit lahi ng kapatid. Kuya? Katapat nila yung may-ari. Talis? Same ano kami. So, told me Jair kasi we had same background, we sing together, sing so ilang na. I have memories. You don't want to try that and say. May nag-request sa vlog ko. Sige na lang ng recipe. Subukan mo chicken. Which I have contact with those supposed to see. Yung una, kumara na hotspot, ano yung hotspot na device. Which I have contact with those supposed to see. Yung una, kumara na hotspot, ano yung hotspot na device. Thank you for dinner. Teka kaming ano pala nakalimutan ko dito makakawin. Thank you talaga. Mami, thank you. Thank you po. I'm glad to see Mami, oh. Hindi pa, oh. Kailan po kayo huling umuwi ng Pilipinas? 19. 2019? Uuwi siya eh. Kailan po? November. Ay, wow! Uwi nata namin November kasi 30th high school reunion namin. Kaya nakauwi lang namin nung June. Tapos kalilipat na namin. Naku, butas ang bulsa na yun. Puro gastos. Next year na. So, but yeah, thank you for having us. Bye, Mami! Thank you po! Thank you po! Mag-ingat po kayo sa Pilipinas! Mag-ingat po kayo sa Pilipinas! O, mag-enjoy kayo sa bakasyon. Thank you. Kayo nang sa susunod. Nag-bike din ka. Thank you siya! Maliit ang Mercedes. Tapos ang kandas lang sa mga O, dalhin mo pa ka. Ano? Ang sarap eh. What? Oh, Medyo Hindi, tayo dito. Maxi! Max! Madali lang ha. Yun, meron ako. Pero, is there? Max, sing it up! Sing it up! Sing it up!
matamis ang bahay. Brian, yung chicken inasal mo, nagustuhan naman nila, masarap daw sabi nila. Sa susunod uli, bigay-bigay ko uli ng yung recipe para subukan natin uli. Okay, hanggang dito na lang po ang aking vlog. Sa susunod po uli, kung gusto niyo po magbigay ng recipe para lutuin ko po, comment lang po kayo sa baba. Anything po, okay? Thank you for watching. Hanggang sa muli po. Bye!